Sana tulungan mo kami. Yon, Mayor Binosoto, pagbigyan nyo kami na mabuksan ang maliit na daanan namin to para na maging masaya naman ang mga na-hatertin at hindi mahirapan ang aming mga anak. Mga estudyante po namin. O, sige, mga tinder. Mahal kasi ang pamasahe eh. Pagpapunta sa Napico, elementary school, sa mas malapit dito, minikot pa kami. Naperwisyo ang mga mag-aaral ng Napico Elementary School, kanilang mga magulang at ilang mga residente matapos ang ilang taong pagpapadlock ng gate sa Flexi Homes, Barangay Rosario. Ang gate ay nagsilbing daanan para sa mga taga-Bayabas, Magnolia at Camya Streets, Barangay Manggahan. Nabatid na una itong ipinasara noong pandemya ngunit tuluyan ng hindi binuksan. Naipakiusap na daw ito sa dating kapitan ng Manggahan at nagkaroon na ng koordinasyon sa Barangay ng Rosario. Pakiusap ng HOA ng NAHA 13 na buksan na nga ito. Ito pong problemang ito ay nagsimula nung pandemic. Isinara po ito dahil sa para raw hindi kumalat ang mga nung panahon na yon ang mga COVID. Pero hanggang sa matapos ang panahon ng COVID, eh hindi na po naibuksan. Nung natapos na pandemic, nirequest po namin ibuksan para po sa kabutihan ng mga mamamayan ng NAHA 13 kasi ito po ang daanan ng mga estudyante na pumapasok sa Napico Elementary School. Sa ngayon, ang nangyayari, ang mga estudyante umiikot, namamasahe ang estudyante at saka yung mga magulang para maihatid lang sa eskwelahan. Pero kung nakabukas to, maglalakad lang sila. Kumbinyente sa magulang, kumbinyente rin sa estudyante, hindi sila nagagastusan. Ang ginawa po namin, nag-request kami sa barangay na buksan to. Maganda naman po ang tugon ng barangay namin, barangay captain. Nakiusap siya sa amin, nakipag-coordinate po siya sa barangay ng Rosario para mabuksan to. Nagsabi pa nga po siya ng pwedeng lagyan ng barangay tanod to para sa ganon ay may magbabantay. At may oras kung bubuksan. Basta ang pakiusap lang namin, buksan. Para sa ganon, makadaan ng mga gustong dumaan ng umaga hanggang hapon. Kung kinakailang gabi, isara na. Kasi ang inireklamo po ng kabilang panig ay daanan daw ito ng mga magnanakaw, ng kung sino-sinong masasamang elemento na mula daw dito sa amin. Na wala namang basihan kung bakit kami inakusahan ng ganon. Mga naririto sa NAHA 13, good citizen naman kami kung pag-uusapan ng citizen. Sa amin po, marami kaming CCTV. Sa aming NAHA 13, eh siguro kami lang po ang HOA na mayroong 32 na CCTV sa bawat kalsada. Sa kanila, alam ko po mayroon din po silang CCTV. Naging lusutan daw ng mga magnanakaw at saka mga masasamang elemento. Wala naman po silang ibang sinasabi na kadahilanan kasi tama naman po sila kung titingnan mo. Pero sa amin po, wala silang basihan kasi hindi naman po kami magnanakaw dito. Hindi buting mamamayan kami rito. Sa kadahilan ng nagkaroon daw sila noon ng butuhan, kung bubuksan o hindi, nanalo daw ang hindi payag na buksan. Dinala na naman namin ang problema sa munisipyo. Hanggang sa alam ko, nakarating to sa administrator at saka nakarating kung saan-saan departamento ng City Hall ng Pasig. Pero hanggang sa ganun, eh hindi humabuksan. Ang pakiusap lang namin, kahit may oras lang para yung mga estudyante na pumapasok sa elementary, makadaan sila nang hindi na namamasahe kasi masyadong mahirap yung magpepedi ka bang estudyante, ang magulang, ihatid. Doble-doble ang gasto. Sa isang panahong ito, kailangan magtipid lahat ng bawat pamilya para sa ganun. Yung ipapamasahe, di maibibili na sana ng pagkain nila sa pagkainan. Ayon po sa sinasabi ng Bliss, ay ito pong daan na to ay private. Pero ang pagkakaalam ko po, kapag ang pinag-uusapan natin ay for the benefit of the public, ay pwede pong ikonsidera na buksan to kung kinakailangan. Yun nga pong mga kalsada, pag pinaluluwag for the benefit of the public, napaplalakihan eh, kahit private yung lupa. Bakit ito hindi mabuksan? Nakikiusap kami sa HOA rito at saka sa mga kinakaukulan na baka naman po gusto nilang payagan kay Mayor na baka po pwedeng pakiusapan sila na mabuksan para po sa lang sa mga estudyante namin. Ito po nga aming problema ito, eh, since from the kuha po ang ating lupa,
1986. Ito po ay isang daanan na mula dyan sa Bliss. No? Kaya ito pong daan na ito ay kinamulatan na ng mga nakatira sa Naha 13. At hindi lamang po Naha 13 ang nagbe-benefits ng daanang ito, kung hindi ang kabuuan ng Napico. No? Kaya noong pong pandemic, ay ginawa po ng Bliss na isara sa kadahilanan ang hinihingi nila ay yung safety ng kanilang mga mamamayan. Yung aming mga pag-uusap, nakarating na po ito sa pinakang mataas na pamunuan dito sa Pasig kay Mayor. No, at lahat po ng pamamaraan ay ginawa na po ng pamunuan namin. Nagpadala rin po kami ng letter. At sa kadahilanan po na ang mga letter na ito ay hindi po naging maayos. At gaya nga po ng nasabi namin na hindi na daw po ito pwedeng buksan. Ngunit ito pong daang ito, sabi nga po ng aming mga kasama dito, ay buhat ng aming tinungtungan ang lupaing ito, ay ito po ay daanan na. Kaya't nananawagan po kami sa pamunuan at sa kataas-taasan na namumuno sa ating bayan, sa ating lungsod ng Pasig, na si Mayor Bico, ay sana po ay muling pagbigyan ang mga humihingi ng pagbubukas dito sa maliit na daan na ito. Ang amin pong barangay, nakipag-ugnayan na sa Barangay Rosario. Nagkameron na po ng mga meeting ito at nagbigay na rin po ng mga suwestyon na kung paano po mapapanatili ang maayos na daluyan ng mga tao itong lugar na ito. Nagbigay po sila ang aming kapitan na dati na si Sheila De Asis. Nagbigay po siya ng 24 hours barangay tanod dito sa lugar namin. Pero gaya nga po ng nasabi ko kanina na hindi po ito napagbigyan. Kaya sana po sa lahat ng mga namumuno sa atin, hindi lang mang po sa ating mataas na lungsod, dito rin po sa pamunuan ng Bliss, na sana naman po ipagbigyan ang kahilingan namin na kahit po estudyante man lamang ay mapagbigyan ninyo ng kaunting way para mabuksan po itong ating gate na ito. Sana po makarating sa ating mayor at sa lahat ng mga konseho na sana po igawa ng paraan, dahil papalapit na naman po ang ating pagbubukas ng estudyante dito sa ating lugar. Maraming salamat po. Sana mayor, bigyan nyo ng kahilingan at bigyan nyo ng puwang sa inyong loob na ito ay mabuksan sa lalong madaling panahon. Maraming salamat. Paglilinaw ng mga HOA officers ng Flexi Homes, ang naturang daan ay isang private property at hindi na pumayag ang mga residente ng Bliss na buksan muli ang gate para sa seguridad ng kanilang lugar. Dagdag pa dito ay nakatanggap din umano ang presidente ng Flexi Homes HOA ng sulat noong Hulyo ng taong kasalukuyan mula sa Naha 13 officers na sisimulan na nilang lagyan ng bakod ang nasabing gate. Una po sa lahat, gusto ko lang po linawin na yung lugar doon sa Cluster 5 na nandun yung gate na sinasabi nila na dapat daw buksan, ito ho ay isang private property. Hindi ho ito isang public road. Ito ay isang espasyo na may sukat na mga more or less approximately mga 1 meter sa pagitan ho ng dalawang bahay. At naging passageway ho ito ng mga taga-Napico for so many years. Pinayagan naman ho ito ng mga homeowners for humanitarian reason. Nung pandemic ho, ito ay isinara. Pero after na ho nung naging normal na ang sitwasyon, hindi na ho pumayag yung mga dating HOA officers sa pamumuno ni President Sean Dain. Kasi nung tinanong ho nila yung mga homeowners kung gusto pa nila buksan yung gate sa Cluster 5, 90% of the homeowners disagreed. Dahil po sa mga naranasan namin for this past years na mga problema.
Kami naman ho na bagong pamunuan ng aming asosasyon ay last April 23 kami nag-umpisa maglingkod. Tapos nung May 23, ako po ay nakatanggap ng sulat, request for reconsideration to reopen the gate. Ang ginawa ho namin ng mga HOA officers, kinonsulta namin yung mga homeowners. Tinanong uli namin sila, baka sakali nagbago yung isip nila. Tinanong namin sila, kayo ba payag na buksan uli yung Cluster 5 gate? Ganon pa rin ho ang naging desisyon nila. More than majority of the homeowners, hindi ho pumayag na buksan yung Cluster 5 gate. So, kaming mga HOA officers, susundin lang ho namin kung ano ang desisyon ng majority of the homeowners. Para ho talaga sa katahimikan at kaayusan ng community namin. Kasi for the previous years, naging problema ho namin. Meron ho mga insidente ng akyat bahay, nakawan, frequent rumble, ganon. So, yung riot. Nagagaling ho doon sa Napicom. Pero, ganito naman ho yan. Hindi naman ho namin sinasabi na yung mga taong yun is, yung mga taga Napico is mga magnanakaw, mga bayolente, hindi ho. Sa palagay ho namin, kung yan i-open namin yung gate na yan, magiging access ho yan ng mga ibang tao, yung mga magte-take advantage ho. Assuming yung ibang yung magnanakaw, di ba? From ibang lugar. Oh, diyan sila dadaan. Although hindi naman sila taga Napico. Di ho ba? So, magiging access ho yan ng mga ibang mga tao na masasamang tao na papasok sa aming community. So, mas maganda ho talaga na isara na lang namin ho yan. Based on the city survey section, ang sabi dito, it is determined that the subject area is a private property and so therefore, this office has no basis in causing the reopening of the disputed gates. Ito ho is galing kay Dr. Norman Luis De Leon ng Action Line Division. So, meron hong mga based on tax declaration at saka sa vicinity survey plan na ito ho is isang private property. Dahil ho ito ay isang private property, prerogative ho ng mga homeowners kung bubuksan or hindi yung gate. Sa ngayon po, is nag-decision na po ang more than majority of the homeowners na hindi nga ho buksan yung gate. Kami naman ho na mga HOA officers, susunod lang po kung ano ang desisyon ng mga homeowners. Sa ngayon po, ang desisyon ho ng HOA is talagang permanente na po na isara yung Cluster 5 gate para nga ho sa katahimikan at kaayusan ng aming komunidad. Sa ngayon ho, napakaganda na ho ng komunidad namin. Sinubukan kunin ng iNews Pasig ang pahayag ng Barangay Manggahan kaugnay sa usaping ito, ngunit wala pa silang maibigay na detalye dahil kapapalit lamang ng administrasyon ng nasabing barangay. Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.